So, ayan. Tinapos ko lang po yung vlog ko about sa zona ng Pangulo. Oh, pero tapos na ako doon. So, balik na tayo sa Itbulaga issue. Okay? <laughs> Ito po yung re-report ko. Sigurado ako, iinit na naman ng ulo ng mga diehard supporters ng TVJ. O kasi po nagpapahiwatig ito po nakita ko doon sa mga fan pages na Pro GMA, o, eh, Pag pinopost post nila kadalasan nangyayari talaga eh, na magbabalik na daw sa telebisyon ang Little Miss Philippines sa GMA Itpulaga Pulaga. Yes, you heard me correctly, yung Little Miss Philippines, yung po competition na pinasikat ng Tito Vic and Joey. Kung saan po na nadiskubre si Ice Siguera at countless other uh, stars Ay ibabalik po Pero hindi na sa Tito Vic and Joey Kung hindi po sa mga bagong host na ng Tape It Pulaga okay, So sigurado ko iisinit na naman yung ulo. Magagalit na naman. Paglabas niyan, ang sasabihin ng mga netizens na naman, wala ba kayong maisip na mga panibagong ideas? mga 'di ba, mga original na mga content at kailangan gayahin lahat ng mga ginawa na, pinasikat na ng TVJ. 'Di ba? Ang huling example po, hindi ko nga na-report 'to eh. Yung pong si uh, Xena at si Dominadora. Okay? Yan po si Betong at si Buboy. Na 'yun po, yung yung uh, Siyempre, of course, ang nagpasikat po niyan Sila Wally Sa uh, One for All, All for One uh, yun po, Ngayon po, ginagawa po Nila Betong at ni uh, Buboy At siyempre po, marami pong nagalit din <laughs> Marami mga netizen eh, Kasi instead of uh, starting their own Umaga, creating their own path sa akin yung Gisa Gedley, okay na nga eh. Kasi iba naman yung style ni Yorm Isko eh, na paglabas namimigay ng pera. So iba naman yung okay na sana nga yun eh. Kaso pag merong mga ganito, di ba, yung Exenadora, Dominadora, tapos, ayun, uh, kasali sila dyan sa World of the Rings na parang Pinoyhenyo. Di ba, na, ayun eh, kumaga napapatanong yung mga netizens na hindi ba kayang gumawa ng sariling identity itong bagong reformat na It Bulaga? Diba? At kailangan kunin yung lahat ng mga pinasikat ng Tito Vic and Joey na parang sinipa naman nila palabas nung kanilang uh, uh, production. Okay? So sa akin lang ito, ito yung pinaka-reaction ko dito guys. Kasi na, nung last week, nung nag-number one ng isang araw sa new time ratings itong sa tape, Diba, grabe yung, grabe yung makabash yung mga supporters nila. Kung ano, -ano na sinasabi. Diba, yung, yung ibang publication sinasabi, uh, wala na, ano, uh, talunan na ang EAT. O, ba diba, wala na, uh, walang kwenta na yung TVJ. Isang araw lang lumamang kung ano, ano na sinasabi. Ito lang, guys, ang masasabi ko dyan, ah. Kung anumang tagumpay ang kayang kunin o makukuha, nitong bagong itbulaga Bulaga, a large part of that ay kailangang ikredito sa original itbulaga sa Tito Vic and Joey. di ba? Kaya naman, kaya, yung, lalo na yung sa mga portions na Tito Vic and Joey naman ang nagpauso. Yung mga writers naman nila noon ang nakaisip at, at uh, nagconceptualize O tapos yung mga dabarkads ang nagpasikat. 'di ba? Uh, yung po mga ibang tao na maaring nanonood ngayon ng uh, tape, it bulaga, 'di ba? Malaking rason po diyan ay dahil dun sa branding na nabuo ng it bulaga na dinevelop po ng Tito Big and Joey for 43 years. Okay, so hindi po maaring sarilinin ng show ngayon yung pong kanilang mga makukuwang tagumpay. O kasi lumamang sila isang araw, 'di ba? In the future, baka lumamang sila ulit, hindi po natin masabi. 'Di ba? And yun nga, hindi sila makakatakas sa shadow ng uh, Tito Vic and Joey kung lahat na lang ng gagawin nila ay puro galing doon sa panahon ng Tito Vic and Joey. Parang ito, itong kung totoo itong report na Little Miss Philippines na naman. 'Di ba? Uh, suko po, away na naman yan sa social media. Ako nga, gusto ko nga pinapahupa ko na eh. Kasi medyo matagal-tagal na eh. Kung na natin ng mga away-away sa social media. Kaso yung mga ganito, tapos yung sa 44th anniversary, talagang umi... Hindi ko naman mapigilan kasi umiinit talaga yung ulo Nung mga supporters ng TVJ. Diba? So, ayan. Uh, punta naman tayo dun sa show ng EAT kanina. O, napanood ko din yung ilang part kanina and ang masaya is nandyan na ulit si Jose. Talagang na-miss natin si Jose galing sa US. Inaayos niya, baka magmamigrate yata yung kanyang mga anak sa US. Pero ngayon, kasama na po siya sa Sugod Bahay, kasama ni Zombie at ni Wally, kung saan ang nabunot ni Bossing na number nagkataon ay 445. O, diba? Tapos naisip ka agad nila na 44 sa TB5. O, diba? Saktong-sakto yung pong numero na nabunot ni Bossing kanina. So, ibig sabihin, pinaghahandaan din po nila July 29, anniversary ng Itbolaga uh, na sila po ang uh, nagmamayari. Kaya, mukhang malaking selebrasyon po ang gagawin sa Sabado ng EAT. Diba? Uh, to celebrate yung pong 44 series na yun. Kasi po, para po sa kanila, para po sa mga supporters po nila, uh, na uh, laga is TVJ and TVJ is Eat bulaga, diba? So, yun. So, abangan po natin kung ano po ang mga kaganapan na mangyayari. Tingnan natin yung mga teaser na gagawin po nila kung ano po ang magiging uh, celebration sa Sabado and I think it's going to be special. Okay, na, na ano ko may mga fans na gustong pumunta doon sa TV5. So, ako din baka pumunta din ako, kita-kita tayo doon. Ewan ko lang kung meron silang gagawin doon or meron silang Ah uh, gagawin sa labas pero parang gusto kong pumunta doon sa Sabado. So, abangan po natin, okay? So, 'yan po ang latest po natin sa ngayon. Um, Aside from that, meron pa ba nangyari? Uh, yung sa Gimme 5 nila, nandun sila sweet kanina, sila dyan lapos. Ang ganda talaga nung Gimme 5, yun lang ang gusto kong i no? gusto i-point out na ang ganda, uh, mas improved version siya ng Pinoy Henyo. Okay, so, mas exciting, mas enjoyable. So, ang galing talagang gumawa ng, uh, ng nitong grupo ng uh, legit Dabar cards. So, ayan. Um, ano pa natin? tomorrow, tomorrow nasa Makati ako. Bukas nyo lang malalaman kung bakit. Okay, so see you po sa next video po natin. Stay safe parati. Guys, mag-live ako mamaya doon sa Models of Manila FM. O, tapos yung interview namin kay Banat Bay, nasa Real Talk na, i share ko dito mamaya sa page na to. See you po sa next video, guys. Stay safe parati. Mga Dabarkads, bye-bye.